So, kumusta? So, today ay dito sa RXT 135 muna tayo. Kasi yung HD3 ko may nag-sponsor ng mga piyesa na vintage parts. So, hihintayin ko pang dumating yon kasi galing pang ibang bansa yun, ano? So, habang hinihintay natin yon, aasikasuhin ko na tong RXT at umpisa na natin. So, hindi to akin. Sa pinsan ko lang to. So ang gusto niya medyo semi-tie. Itong 135 na to ay umaandar siya running. Ayan. So kailangan na rin ng refresh ng engine kasi puro tagas na ano. So hindi ko pa yan nabuksan. Pero umaandar yan, paandarin ko . Sira ang pipe. Ayan, crack. So ngayon guys, ang gagawin natin is i-convert natin siya ng Monoshock. Ngayon, bumili na siya ng swing arm na meron ng lagayan ng Monoshock. Ito. Tingnan natin kung maganda yung play kapag nailagay. Meron na rin siyang Monoshock. So, ito pang Raider stock. Ang may-ari nito yung Raider card na nakikita nyo sa channel ko. Ano? Tara, convert na natin. Tatanggalin ko muna itong pipe para mas maganda yung galawan natin, ano? Shoutout muna kay Jarens Alprince, B-Boy Crisol, Jeramel Barcelo, Terdy Vasquez, at Oliver Rodelas. Diba? Lusaw. Ngayon guys, ilagay na natin itong may monoshock mount. So ito ayos, hindi pa na
nakain ng kalawang. So, nire-repaint din yan kapag na buo na siya. Ano? Ayan guys, alam na yung tatanggalin. Ito yung Monoshock natin. So, kailangan tanggalin itong part na to. I-grind ko na siya. Tinanggal ko na yung gas tank. So, ngayon tatakpan na lang natin itong carb. Para iwas sunog tayo, no? Lilipat ko muna yung orientation ng protector natin sa grinder. Hindi natin alam kung kailan sasabog ang disc. So, huwag nang magbaka sakali ha. Kasi kapag itong disc sumabog ay nangahati ito ng laman ha. So, ayan guys. Ayan. Bali, ganyan yung position. So, gagawa pa tayo ng shock mount dito sa taas. Tara, gawa na tayo. Ito na yung mga pinutol ko. Ayan, bali ganito yung magiging itsura niya. Ganyan. At ganyan. Ayan. Bago natin i-weld, lalagyan ko na sila ng butas. Ayan, makapal naman itong flat bar na to. Mapurol na. So guys, eto na. Ayan. So dito siya naka-weld. Linisan ko muna to.
tatanggalin ko ulit. Ayan, tapos i-weld natin yan kasi hindi ako marunong mag-overhead. So ayan. Ayan guys, natapos na. Ayan, i-assemble ulit natin. Ibalik lang natin yung tangke, tapos testingin natin. So ayan guys, plano rin niyang palitan yan ng pang sniper swing arm. So salpakan na lang. Meron na tayong monoshock mount sa chassis. So hanggang dyan na muna tayo. Kita-kits sa susunod na vlog.